Sa pagsapit ng linggo ng Semana Santa, maaga pa ang naging paghahanda nila Eseng sa pagpapalakas ng kanilang gamit. Ang linggo kasing yun ay ang hudyat ng kanilang pangkat upang harapin ang mga intiwar. Maging si Ermitanyong Tasyo noon ay nagpapalakas na din ng kanyang mga karga upang paghandaan ang nalalapit nilang digmaan. Batid kasi noon nila Eseng na papalakas ng papalakas ang hukbo ng mga intiwar sa bawat gabing dumaraan. Kung nung una, hindi nagagawa ng mga itong basagin ang kanilang pangontra, ngunit sa pagtagal ng panahon, nagagawa na nitong malason ang lahat ng baon ni Ermitanyong Tasyo. Halos dumating na sa puntong kumakatok na ito sa kanilang pinto, na para bang pinaglalaroan na sila ng mga ito. Magtatatlong linggo ding pinagpasensyahan nila Ermitanyong Tasyo ang mga intiwar hanggang sa sumapit ang linggo ng Semana Santa. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, kanya-kanya ng antabay sila Manong Timo sa kanilang hinihiling na mutya. Kahit alam nila ang panganib na dulot ng mga intiwar, lakas loob pa rin silang lumabas sa pagsapit ng dapit hapon. Si Ermitanyong Tasyo naman noon, nakaantabay lamang sa lahat ng pwedeng mangyari sa kanyang mga disipulo. Hindi siya noon kumuha ng mutya, bagkus ay binantayan niya ang kanyang mga disipulo hanggang sa sumapit ang 5:00 ng hapon. Habang naglalakad si Eseng pabalik sa baryo nila Manong Timo, napakarami niyang nasisilayang nilalang sa buong paligid. Lahat ng engkanto noon ay nagsisilabasan upang pagnakawan ang mga antingerong naghahangad ng mga mutya. Ilang minuto lamang ang lumipas, tuluyan na nga niyang narating ang tinitirhan nila Manong Timo. Agad niyang hinanap noon ang puno ng nara sa pagbabakasakaling masisilayan niya ang puso nito sa lalong madaling panahon. Makinig ka, Eseng. Sa pagkuha ng mutya ng nara, kinakailangan mong pakiramdaman ang tagapagbantay nitong umaaligid sa paligid. Nasa kaanyuan ito ng isang tigre, kaya asahan mong nagtataglay ito ng bilis at lakas. Kung pisikal na lakas lamang ang pag-uusapan, madali ka nitong mapapaslang, kung kaya't huwag mo itong lalabanan. Palagi mong iisipin na kahit anong mangyari, huwag mong ililihis ang iyong atensyon sa mutya ng nara. Wika ng kanyang gabay. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan namang paglapit ni Eseng sa kinaroroonan ng nara. Kung sisipatin, ordinaryong nara lang naman yon, pero habang papalapit siya ng papalapit sa puno, nararamdaman na niya ang dahan-dahang pagbago ng buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan ang naglakbay ang wisyo ni Eseng patungo sa mundo ng mga engkanto. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang masipat niyang nalagas na ang buong dahon ng nara na kanyang nilalapitan. Sa ilalim nito merong isang tigreng nilalang nakakulay na ng puno. Tahimik itong natutulog sa kanyang binabantayang mutya hanggang sa dumating ang puntong nagawa na siyang istorbohin ni Eseng. Nang masipat siya ng tigre, laking gulat na lamang niya nang dahan-dahan niyang nakita ang pag-usli ng napakaraming pangil nito. Matapos niya itong masilayan, agad din namang lumusob ang tigre sa kanyang kinaroroonan. Wala nang nagawa noon si Eseng kung hindi ang kumaripas ng takbo habang patuloy na sumisigaw. Hawak-hawak niya din noon ang sombrero ng duwende nang sa gayoy magawa niyang magkaroon ng hindi pangkaraniwang bilis. Alam niyang hindi siya matutulungan nito sa kahit anong aspeto, kung kaya't tanging bilis na lamang ang kanyang inaasahan. Nang mapansin niyang nakakahabol na sa kanya ang tigre,
Wala na siyang nagawa kung hindi ang tumigil sa kanyang pananakbo. Ginawa niya ang bagay na yon alinsunod sa inilahad sa kanyang impormasyon ng kanyang gabay. Nang akmang malapit na sa kanya ang tigre, bigla naman itong lumihis ng kanyang pananakbo sa hindi malamang dahilan. Sa puntong yon, napagtanto ni Essing na bumabase lamang ang tagapagbantay ng Nara sa napakatalas nitong pakiramdam. Doon niya din napatotohanan na isangang bulag ang tagapagbantay ng mutya ng Nara. Habang patuloy niya itong pinagmamasdan, nasipat ni Essing ang muling paglapit nito sa punong kanyang binabantayan. Pagkadantay ng kanyang balat sa puno ng Nara, bigla din namang nagliwanag ang buong katawan nito hanggang sa hindi naglaon ay nag-anyo itong tao. Paglalarawan ni Essing sa bantay ng mutya ng Nara, meron itong piring sa kanyang mga mata na ayon sa kanyang duwending kasangga ay nakakakita yon ng ambisyon ng mga nilalang na naghahangad sa mutyang kanyang binabantayan. Hindi naman gaanong marahas ang bantay nito, subalit kaya nitong pumatay ng nilalang na ubod ng sama. Dagdag pa ni Essing na meron itong daladalang napakahabang espada na merong malagamot na hawakan. Marami na ding sugat yon sa kanyang dibdib na isang senyales na marami na itong napagtagumpayang laban. Habang patuloy nitong pinakikiramdaman si Essing, wala naman siyang nagawa kung hindi ang manatili sa kanyang kinaroroonan. Hindi niya pa kasi alam noon ang kanyang maaaring gawin upang mapagtagumpayan ang kanyang kinakaharap na pagsubok. Sa paglipas pa ng ilang minuto, biglang nagwika ang tagapagbantay ng mutya ng, purong kabutihan ang bahid ng iyong puso. Subalit meron kang isang ambisyong pilit kinakamit. At ang ambisyong yon ay nagmamantsa sa puso mong mabuti ang hangarin. Pagpapatawad at pagmamahal sa iyong kaaway ang kinakailangan mong gawin upang mawala ang bahid ng kasamaan sa iyong sarili. Kung nais mong makuha ang mutyang tinataglay ko, kailangan mo kong pangibabawan sa kahit na anong aspeto. Humanda ka, tao, dahil sa oras na matunugan kita, yun na ang magiging katapusan ng buhay mo. Nang marinig ni Essing ang sinabi nito, tanging paglunok na lamang ng laway ang kanyang nagawa. Ramdam na ramdam kasi niya noon ang panganib sa buong paligid na dulot ng kanyang kaaway. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nagawa si Essing kung hindi ang talikuran ang naisip nilang plano ng kanyang gabay. Pinili niya noong bunuti ng kanyang sundang upang makipagtagisan sa nilalang na yon. Nang marinig ng tagapagbantay ang pagkarit ng kanyang sundang, ay siya namang pagsugod nito sa kanyang kinaroroonan. Buong lakas namang sinalag ni Essing ang ginawa nitong pag-atake, subalit madali siyang napangibabawan ng pisikal nitong lakas. Sa pagtilapon niya sa kabilang dako ng lugar, ay ang mabilisan naman niyang pagtayo upang tumakbo ng napakabilis. Kahit ramdam niya noon ang pagkabali ng isa sa kanyang tadyang, pinilit niya pa ring ipagpatuloy ang kanilang duelo. Ilang ulit din noong tinangka ni Essing na basagin ang depensa ng tagapagbantay, subalit bigo siyang ito ay magawa. Nang dumating na sa puntong labis na ang kanyang panghihina, patuloy pa rin niyang sinusugod ang nilalang. Ang tanging nagawa na lamang noon ng kanyang gabay ay ang pumikit habang patuloy na naghihirap si Essing. Ilang minuto pa ang lumipas, halos mapuno na siya ng dugo sa kanyang buong katawan dahil sa pagtanggap niya ng malalakas nitong pag-atake.
Nagawa mo na ang lahat ng iyong kakayahan, tao. Bakit hindi mo pa nagagawang isipin ang iyong sariling kaligtasan? Wika ng tagapagbantay habang dahan-dahan itong lumalapit kay Esseng. Wala na akong pagpipilian. Kung ang kakayahang iyong tinataglay ang magiging kaligtasan ng aking pamilya, nakahanda akong kunin ito sa kahit na anong paraan. Kahit kapalit pa nito ang buhay ko, hindi ako magdadalawang isip. Wika ni Esseng habang patuloy na tumutulo ang napakalapot niyang dugo sa kanyang katawan. Dahil sa kanyang sinabi, tila ba mas lalong nasiyahan ang tagapagbantay ng mutya ng Nara. Nang magawa na nitong lumapit sa kanya, ay walang habas naman siya nitong pinagtatatadyakan hanggang sa maramdaman niya ang pagkabali ng kanyang mga buto sa katawan. Ramdam na niya noon ang pagkawala ng kanyang wisyo, subalit pilit niya pa ring tinatatagan ang kanyang loob. Alam niya kasing wala nang susunod na tsansang makukuha niya ang mutya ng Nara kapag nabigo siya noon sa kanyang misyon. Kinakailangan na naman niyang maghintay ng susunod na Biyernes Santo na siyang malabo na para sa kanyang grupo. Sa huling binitawang tadyak ng tagapagbantay ay ang paghawak naman dito ni Esseng gamit-gamit ang kanyang buong lakas. Kahit nais man siya noong tulungan ng kanyang gabay, ay hindi nito magagawa sa kadahilanang kapag nagawa niyang tumulong, ay unti-unting maglalaho ang mutya ng Narang kanilang nais. Kumbaga, kinakailangan itong mapagtagumpayan ng iisang nilalang na walang tumutulong sa kanya. Habang mahigpit na nakakapit si Esseng sa paanan nito, doon na napagpasyahan ng tagapagbantay na siya ay kitila ng buhay. Nang akmang itatarak na ng nilalang na yon ang kanyang napakahabang espada, sa hindi malamang dahilan ay biglang nag-anyong paru-paro ang buong katawan ni Esseng. Kasabay ng pangyayaring yon ay ang paglaho nito sa paanan ng tagapagbantay na siya rin namang labis na ikinagulat ng kanyang kalaban. Segundo lamang noon ang naging pagitan nang tuluyang lumitaw sa lugar na yon ang isang Diyosang nangangalaga sa mutya ng Nara. Kasabay nito ay ang paglitaw ni Esseng sa harapan ng puno. Wala namang nagawa noon ang tagapagbantay kung hindi ang lumuhod upang maipakita ang kanyang pagrerespeto sa may-ari ng mutya. Matapos ang mga hindi inaasahang kaganapan, ay ang pagsilay naman ni Esseng sa isang napakagandang nilalang. Batid kong nagtataglay ka na ng isang mutya ng kalikasan. Kaya hindi naging madali para sa akin ang pagpasyang ito. May busilak kang kalooban, tao. Kaya na may aking pinahihintulutan ang iyong nais. Ito ang unang pagkakataong merong antingerong nagtaglay ng aking mutya na siyang labag sa aking kalooban. Subalit alam kong mabuti ang iyong hangarin, kaya na may bukal sa aking loob na ibigay sa iyo ang mutya ng Nara. Kunin mo ito at naway gamitin mo sa kabutihan. Wika ng Diwata. Matapos nitong makapagsalita, ay ang paglaho naman ito sa harapan ni Esseng. Hindi na nagawang tumutol ng tagapagbantay sa kadahilanang yun na ang pagnanais ng kanyang pinagsisilbihan. Ayon kay Esseng, na sa pagkuha niya ng puso ng Nara, nakaramdam siya ng napakalambot na bagay sa loob nito. Pagdukot niya sa pinakagitnang katawan ng Nara, bumungad sa kanya ang isang kulay pulang bato na merong napakadulas na katawan. Dali-dali niya itong inilagay sa kanyang sisidlan upang hindi na ito manakaw pa ng ibang nilalang. Matapos niya itong gawin, ay siya namang pagluhod sa kanya ng tagapagbantay habang dahan-dahan siya nitong ibinabalik sa mundo ng mga tao.
Ikaw ay mapalad tao, sapagkat mula sa mga oras na ito, matatawag mo na ako sa kahit anong oras mo gusto. Aralin mo ang mutsyang iyong pinangangalagaan, upang ako ay iyong magamit sa sukdulan ng aking kapangyarihan. Wika ng tagapagbantay. Matapos nitong makapagbitaw ng kataga, ay siya namang pagtakbo ni Eseng pabalik sa tahanan ni Ermitanyong Tasyo. Kahit napakadilim na noon sa paligid, buong lakas pa ring tinahak ni Eseng ang tahanan ng kanyang guro. Alam niya kasing maaaring sa oras na yon ay patuloy na itong nakikipaglaban sa pangkat ng mga intiwar. Sa pagbagtas niya ng nagsisitaasang talahiban, ay ang patuloy namang pakikipaglaro sa kanya ng mga nilalang na nasa paligid. Ilang minuto lamang ang lumipas, biglang natigilan si Eseng nang maalala niyang napakarami niya palang tinamong sugat sa kanyang buong katawan. Subalit pagsilay niya dito, laking gulat na lamang niya nang makita niyang wala siyang kahit na anong galos sa katawan maliban sa punit-punit niyang kasuotan. Marahil ay pinagaling ng tagapagbantay ang ginawa nitong sugat sa kanya noong mga sandaling nakuha na niya ang mutya ng Nara. Nang marating na niya ang pamamahay ni Ermitanyong Tasyo, bumungad sa kanya ang 3 bruha na nasa entradang pinto ng kanilang bahay. Walang sabi-sabi agad niyang hinawakan ang mutya ng Nara upang sugurin ang mga ito ng walang pagdadalawang isip. Halos hindi siya noon nagawang mapansin ng mga bruha kung kaya't nagawa niya itong sapakin sa kanilang mga pagmumuka. Sa sobrang lakas ng binitawang atake ni Eseng, ay halos bumauna ang mga bruha sa kanilang bakuran. Nang masipat ito ng mga intiwar, ay labis-labis na lamang ang kanilang galit sa kanya. Tingnan mo nga naman. Meron na palang disipulo sa Ermitanyong Tasyo ang nakakuha ng lakas ng loob upang tayo ay harapin. Pansin kong may bago kang tangang mutya. Maaari mo ba itong ipakita? Wika ng pinuno ng mga intiwar. Nang marinig ni Ermitanyong Tasyo ang pagwika ng pinuno ng kanilang kalaban, ay ang mabilisan naman nilang paglabas sa kanilang tahanan. Alam niyang matagumpay nang nakuha ni Eseng ang kanyang ninais na mutya, kaya na may nasisiguro na ni Ermitanyong Tasyo ang kanilang laban sa mga ito. Ilang segundo pa ang lumipas, nakauwi na din si Manong Timo at si Bipel. Dali-dali itong lumapit sa kanilang kinaroroonan upang paigtingin ang depensang ginagawa ng kanilang mga kapatid. Nang makabango na ang mga bruha, agad din namang umatras ang mga ito alinsunod sa utos ng kanilang pinuno. Habang patuloy sila noong nag-uusap, hindi napansin nila Eseng ang dahan-dahang pagrami ng mga itim na engkanto sa paligid. Huli na ng kanila itong napansin, subalit sa pagkakataong yon, hindi na pinanghinaan ng loob sila Eseng upang lipulin ang kanilang mga kalaban. Alam nilang magagawa na nila itong talunin sa pamamagitan ng taglay nilang bagong mutya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tuluyan na ngang sumugod sa kanilang kinaroroonan ang hindi mabilang na mga intiwar. Habang nananakbo ang mga ito, panay naman ang kanilang pag-angil na parabang gigil na ang mga ito na pumatay ng tao. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakipag-isa sa kanila ang kanilang mga sinasakyan na siyang naging sanihi sa pagbabago ng kanilang kaanyuan. Alam nila Ermitanyong Tasyo na malalakas na ang mga ito, subalit hindi nila naisip na magpatinag sa pagbabagong anyo ng mga intiwar. Bago pa man magawang makalapit ng mga intiwar sa kanila, ay ang pagkawala naman ng palipad hangin ng kanilang guro sa buong paligid.
Ang palipad hangin na yon ay nagtataglay ng sabulag na siyang magkukubli ng kanilang mga katawan sa kanilang kalaban. Dahil sa sabulag na yon, kaya nagawa nilang mapaslang ang nasa unang hanay ng mga intiwar. Nang masipat ito ng kanilang pinuno, halos hindi ito makapaniwala sa kanyang mga nasasaksihan. Animoy kapantay lamang noon nila Ermitanyong Tasyo ang kanyang mga alagad na siyang labis niyang ikinabahala. Sa pagpapatuloy ng pakikidigma nila Eseng, paisa-isa namang bumabagsak sa lupa ang mga intiwar. Maging ang mga itim na engkanto noon ay nalulusaw kapag nagagawa nila itong matamaan ng kanilang mga sundang. Ang tatlong bruhang palaging nakikipaglaro sa kanila noon ay agad din namang nilamon ng lupa nang magawa itong madakip ni Eseng. Yun ang una niyang pinagbuhusan ng kanyang galit sa kadahilan ng ilang linggo niya ding pinagtitimpian ang pang-iinsulto ng mga ito sa kanilang pangkat. Nang magawa niyang mahawakan ang isang bruha, ay halos mabura na ang pagmumukha nito dahil sa walang awa niyang pagsapak dito. Nang maramdaman na niyang wala ng kakayahan ang bruha upang siya ay labanan, napagpasyahan niya ng ito ay bitawan. Sa pagbagsak ng katawan nito sa lupa, ay siya namang pagkawala nito ng buhay. Habang abala si Eseng sa pagsugod sa mga natitirang bruha, panay naman ang pag-alalay sa kanya ni Ermitanyong Tasyo. Nang masipat nito ang pagsugod ng isang engkantong itim sa kinaroroonan ni Eseng, ay dali-dali naman niya itong hinawakan na siyang ikinagulat ng karamihan. Napaka-imposible kasing gawin ang bagay na yon sa kadahilan ng nasa estado ng pagiging elemento ang engkantong papalapit kay Eseng. Matapos itong gawin ni Ermitanyong Tasyo, tumingin ito sa pinuno ng intiwar ng nakangiti habang nagwiwika ng, Humanda ka, dahil ikaw naman ang isusunod namin. Kulang pa ang buhay niyong lahat sa mga kasalanang ginawa ninyo sa aming pangkat. Nang marinig ito ng pinuno ng mga intiwar, tumawa lang naman ito na parabang hindi nito siniseryoso ang naging pagbabanta ng Ermitanyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban, ay halos nangalahati na ang bilang ng mga intiwar at itim na engkanto. Hindi naman ito gaanong pinansin ng pinunong intiwar sa kadahilan ng masyado itong mapagmalaki. Kahit kitang-kita niya ang pagkalagas ng kanyang uri, patuloy pa rin ito sa pakikipagdigma sa pangkat ng mga antinghero. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na naman niyang nasipat ang pagtarak ng sundang ni Manong Timo sa isa niyang kauri. Halos tumagos sa katawan ng isang intiwar ang buong talim ng sundang ni Manong Timo dahil sa lakas ng pag-unday dito ng saksak. Segundo din lamang noon ang naging pagitan nang tuluyan na itong mawala ng buhay. Nang masipat ito ng iilang intiwar, dali-dali din naman nilang sinunggaban si Manong Timo upang ipaghigante ang kanilang kauri. Ngunit kahit anong gawin ng mga ito, para lamang silang mga batang pinaglalaroan ng mga kapatid ni Eseng. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, ay halos hindi magawang magalusan ng mga intiwar ang hanay nila Eseng. Dahil sa kaganapang yon, napagpasyahan na ng pinuno ng mga engkanto na sumali na sa laban. Nasa likuran niya noon ang 7 sa mga pinakamahuhusay niyang mandirigma na siyang handang umantabay sa kahit na anong pagkakataon. Eseng, alam mo na ang kahinaan ng kanilang pinuno, hindi ba? Maghanda ka, dahil nalalapit na ang pagsali nito sa digmaan. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, mabilisan din naman niyang sinipat ang kinaroroonan ng pinuno ng mga intiwar. Sa pagsilay niya rito ay laking gulat na lamang niya
Nang masipat niya itong dahan-dahang nagbabago ng kaanyuan, alam niyang hindi ordinaryo ang kakayahan nito dahil sa natatangi yon sa kanyang uri. Idagdag mo pa ang 7 nitong mahuhusay na mandirigma na nagtataglay din ng kakaibang kakayahan. Paglalarawan ni Esseng sa mga mandirigmang nasa likuran ng pinuno ng mga intiwar, meron itong mga baluting gawa sa ugat ng puno na malabakal ang tigas. May daladala din yung mga mahahabang sibat at espadang nakakubli sa kanilang likuran. Mas mabagsik din ang wangis ng nilalang na kanilang sinasakyan na siyang natatangi sa mga ordinaryong intiwar. Namumula din ang mga mata nito, maging ang kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na ng pinuno ng intiwar na pasugurin ang iilan sa kanyang pinakamahuhusay na mga mandirigma. Ang una nitong pinuntirya ay ang hanay nila Manong Timo upang hindi magawa ng mga ito na mabigyan sila ng tulong. Nang masipat naman nila Manong Timo ang paglapit ng mga ito, mabilisan din naman nila itong sinugod upang salubungin ang kanilang gagawing pag-atake. Sa pagsalag nila Manong Timo sa mga sandata ng mga mandirigma ng pinuno ng intiwar, doon nila napagtanto ang hindi pangkaraniwang lakas ng mga ito. Halos hindi nila nagawang ipagkaila noon na sila ay nahihirapan sa kanilang bagong kalaban. Dahil sa mga pangyayari, wala nang nagawa noon si Esseng kung hindi ang tawagin ang tagapagbantay ng mutya ng Nara. Yun na lamang ang naisip niyang paraan upang magawa niyang matulungan sila Manong Timo. Sa paglitaw ng tigre sa kanyang harapan, ay ang pagwika naman ito ng, "Masaya ako't nagawa mo kong tawagin sa loob ng maiksing panahon. Ngayon, Panginoon, sabihin mo, ano ang iyong kailangan?" Grabe! Ang angas ng pasok ng gabay ng mutya ng Nara. Kinilabutan ako hanggang ngayon kinikilabutan ako. Grabe, sobrang angas. Sorry kung meron mga nagulat sa inyo na nakikinig kasi wala, hindi ko napigilan eh. Ang angas, di ba? Parang yung no choice na ako, kailangan na kitang tawagin, labas ka na. Tapos paglabas, ang tikas-tikas ng gabay. Pero para hindi kayo mabitin, sunod na kagad natin yung 13 tsaka 14. Tapos after ng 14, hanggang doon pa lang kasi yung kwento natin, baka maglapag muna tayo ng ibang stories. Angas, grabe. Yun lang. Salamat.